For today's video mga lalab, this is Islandsky Vlog, the Bicolanang Uragan. And mga lalabs, ang lulutuin ko ngayon ay lumpia with egg. Nakikita nyo yan mga lalabs, yung ating mga ingredients na gagamitin. Napakasimple lang po. Meron po tayo ditong 5 eggs. Ayan. Then ito po yung carrots. Iniwawa ko siya ng maliliit. Yung ating red bell pepper, yung green. And then meron tayo ditong onion. Ayan. Then, gagamit po tayo ng mayonnaise. Ayan. Of course, ginisa mix. Ayan, ginisa mix. Bikini men. Then, meron tayo dito yung paminta. Then, of course, gagamit tayo ng lumpia wrapper. And then, mamaya, yung ating sausawan ay, ayan, yung banana ketchup. So, mga lalas, kung gusto nyo malaman kung paano ko ito gagawin, watch nyo lang po yung aking video. Ano natin? Start na. Ito na yung lahat. Ito na yung ating carrots, yung ating red, green bell pepper, and then yung ating onion. Ihalo-halo natin siya mga lalabs. Ayan. Halo natin. Then of course, lagyan natin siya ng, ito yung ating eggs, yung 5 eggs. Halo natin siya. Dinurog ko siya mga lalabs. Dinurog natin yan. Ihalo natin. And of course, lagyan natin siya ng mayonnaise. Ayan, yung ating mayonnaise. Ating mayonnaise mga lalabs. Ihalo natin. Then, lagyan natin siya ng, ayan, black pepper or paminta. Lagyan natin ito. Yung durog na paminta mga lalabs. Lagyan ko siya ng dalawang plastic na maliit. Ayan. Haluin natin. Haluin natin ng mabuti para kumapit yung lasa. Then, of course, lagyan din natin ng ginisa mix para hindi siya matabang. Haluin natin. Ayan, okay na yan mga lalas, nahalo na natin siya. Then, meron tayo ditong, ayan, yung ating lumpia wrapper. So, ngayon ang gagawin ko ay ihiwa-hiwalay na natin at ano natin siya, babalutin na natin siya. Ayan mga lalas. Natin siya ng ano, ayan, yung ating, ano, balutin na natin yung ating lumpia. Ayan na siya mga lalas, babalutin ko na po. Ayan na siya. Lagyan natin siya ng tubig para dumikit. Ayan na mga lalabs yung ating nagawa. Ayan na po. A few moments later. Ayan na po mga lalabs yung ating ano, nabalutan lahat. Yung ating lumpia. Ayan. Ayan na po. Ang next po natin gagawin na ipa-fry na po natin siya mga lalabs. Ayan. Ayan na mga lalabs yung ating lumpia. Pina-fry ko na po. Ayan, napakasarap. Ayan na siya mga lalabs. Ayan mga lalabs, ito na po yung ating finished product lumpia. Ayan.
pasok na pasok mga lalab sa inyong budget. 100 pesos, meron na kayong lumpia. Ayan, try nyo na mga lalabs. Easy recipe lang siya. Ayan, mga kung nagustuhan nyo yung aking pagkaluto, huwag nyo kalimutang i-like, share, comment, and subscribe. Don't forget mga lalab. Thank you! Bye-bye!